Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng end screen na kagaya nito. Sa paggawa po ng end screen, of course, open lang po natin yung canva.com. Disclaimer lang po, yung hindi po ako sponsored. Gusto ko lang po talagang i-share yung nalalaman ko or knowledge ko kung paano gawin to. So, punta tayo sa templates and then punta tayo sa YouTube intro. Tapos po, meron na po dito yung mga templates na pwede po natin gamitin. Kaya lang po, as discussed sa previous mga videos ko, yung Canva po, hindi po free yung mga thumbnail, mga templates dito. Pero meron naman pong free na pwede natin gamitin. For example, ito po yung gagamitin natin na end screen. Click lang natin yan. And then, click use template. Use this template. Hintayin lang po natin. Okay. So, ito na po siya. Gusto ko lang siya palitan ng background. So, maghahanap tayo ng background na pwede. Yan. Gusto ko lang ganyan lang kulay na yan. Tapos, lagyan natin siya ng white color. This pink color. Gusto ko itong pink na to. And this one is also pink. And also this one. And this one. So, nalagay ko lang dito is how to tutorial. Lagyan ko lang siya ng lagyan lang natin ng square. To tutorials. Ay, palitan pala natin yan. To tutorials. Ayan. Pink. Lagyan natin ang effects. Look. Copy-paste lang natin siya. And then this is color block. Record. Hindi natin siya na effects. Look. Please subscribe. Ay, subscribe lang. Gusto ko na siya, puti. Subscribe. Tapos, siyang palitan ng hindi na yun. Maglalagay tayo dito ng paste lang natin siya. And then, gusto ko maglagay ng thank you for watching. Thank you for watching. Yan natin siya paliitin lang. Thank you for watching. Ungroup and then click natin to. So delete. So thank you for watching. Palitan lang natin siya ng black color kasi gusto ko siya black.
Okay. Maglagay lang po tayo ng logo dito or picture. So, upload media, device. Maghanap lang po tayo ng photo. So, in my case, ito po yung ilalagay ko. Ito. Yung ano pala, itong circle na to, palitan lang natin to ng elements. Tapos, hanapin lang natin to. So, yun na lang natin yung size ng circle. Ayan. And then, pasok lang natin siya dito. Ayan. Mukhang ano siya. Kailangan natin siya i-crop. Ayan. Crop muna natin siya. Tapos, lagay natin dyan. Ayan. So, yan na yung ano natin, picture or logo na gusto mong ilagay sa end screen mo. And then, gusto ko siyang lagyan ng animation. So, i-search lang natin dito yung animation. Ayan. So, I think gusto ko ng mga line lamination, something. I think this one is perfect. Ayan. So, ko lang siya ilagay sa somewhere dito sa ayan. Ang ganda. And then, lagyan lang natin ng ganito. Kung gusto ko pang maglagay pa. Hindi kayo over na to. Comment down below kung you think it's over na. Okay. I think so, kunin na lang to. Lagyan ako ng animation. So, palagay nyo guys, okay na ba yan? The simplest, the better ata. I think this is pretty much better na. And then, lagyan natin siya ng music. Audio, pwede ka mag-search dito or pwede mo siyang i-download and then dun mo na lang siya lagyan ng music sa video editor na ginagamit mo. Pero sige, share ko na lang kung paano siya lagyan ng music. So, dito ka lang sa uploads. And then, audio. In my case, meron na ako mga na-upload na audios. Pakinggan lang po natin yung music. Kung ano yung gusto nating ilagay dito. Ito. Gusto ko to. Drag lang. Tapos, pakinggan lang po natin dito. Yan. Okay, maganda na yan. So, ito po is 8 seconds lang. Pero pwede po natin gawing 15 seconds. Yan. Done. So, ito na po siya.
notification bell. Bye! Thank you for watching my videos. I hope that you learn new today. And please don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye!